guys! Good morning! Today is Tuesday and mag-unbox ta sa ako ang bag-o nga napalit nga camera. Since yung vlogger naman jud ko guys, so nahuna ko nga mapalit na lang sad ka ako camera, no? Kaya nga, no? Kaya si Mark, sige siya reklamo nga ako ada mga uploads kay blurry. Na yung mga videos nga blurry. So, dili kaya siya maklaro and dili na kanindot ang iyahang quality sa iyang videos. Last week, ramon ata. Last week nga nakanahon na ako nga mingit ako ng camera. As I search, so nag-search ko, nakita kay ang Canon G7X Mark II, Mark III, inana. So, ganun ako sa Mark III diretso kay kuan ba, upgraded na dyan siya ba? Pero, daghan kayo siya ka ng reviews about autofocus, na dili inana kayo dati ang autofocus. Ako as beginner, so di pa ko sa settings, kung unsaon na. So, basin mag-struggle kung sa moto naka-decide ko kay since ang Mark II, daghan kayo siya good reviews, like nindot daghan kayo siya pang vlog, compact camera siya guys, gamay ra siya, and handy gid kayo siya tanan, and nice iyang autofocus, nice iyang video quality. Without further ado, let's open the box. Chart unboxing. So here, diba? Coffee and tea, ang yahang paper bag. By the way guys, this is a second-hand camera. Gikan pa ni siya og Cagayan de Oro. Bali, ano magudi ang story niya. Nangita ako, di ba? Nangita ako camera. So, sa marketplace ko itan-ang. Okay, ga-praise ako nga, Lord, kung saan yun nga camera ang para sa ako. Kada ganing, first time maguna ako magka-camera niya. Pasin ba, ma-struggle ko niya. Hindi na ako yun ko gana mag-video. Nagtanaw ako mga review sa YouTube kana sa J7X Mark II. Check reviews nag-lindot. Like, 5-star dyan ang ilang gihatag. Maski ako ang mga gipangtanaw na vlogs kay mao ilang gamit na camera. But first, dyan ako yung seller niya ko ayon ka ng kiplanuhan ba. Like, nagsabot na mingis. Mao ni ang price. Then, ugma ko haon. Like, inaana. Pero ang ending, wala na siya na-reply. I don't know. Basin nakakita siya buyer nga mas higher ang kuan ang price. Kung niya gi-replyan. So, paasa kay siya. But it's okay kay ano, mao to yung nag-lead na ako ani na seller sa Cagayan de Oro. Sa marketplace na ko siya nakitaan, pero yung address is Cagayan de Oro. So, message ko sa seller, si Miss Joyce Vega. Hi, Miss! Ako siyang message and to my surprise, grabe kay siya kakuan. Butan kay siya nga seller. Like, dali kay siya mo reply, niya kuan pa jud kay siya kanang approachable ra kay siya. Thank you so much, Miss Joyce Vega. Shout out to Miss Joyce Vega, nga taga Cagayan de Oro City. Nasa siya channel guys, akong i-leave below. Kaya nga nice yung mga content. Like, kung ganahan mo work online, yan na yung mga content. Very accommodating seller, butan siya, and I think kung magkaila mi personally kay sinabot mi. Like, camera ra amo ang amo ang, sa among convo dapat sa camera ra between seller and the buyer. Pero daghan namig na chika guys. And timing sad nga akong manager si Ma'am Sheila Aceves. Hi Ma'am Shi. Remember ko nga si Ma'am Sheila is na siya sa Cagayan de Oro. And ang seller sa camera is taga Cagayan de Oro. So ni-approach ko ni Ma'am Sheila nga pwede ba adto na lang nako ipadala niya ang camera. Kay timing sad kayo na pauli ay na sila diri ba. Nisugot ra si Ma'am Sheila nga ako ipadala ang camera. And so thank you so much Ma'am Shi and Ashay Boutique, Sherry's Boutique. And nagmaligya siya dito lotions, kitchenware, mga sanina, mga kanang authentic hindi kan sa US. I-leave na ko yung link sa description box. Ito guys, naa siya yung mga nato kitchenware, lotions, like adto ko niya tikpalitan og Cetaphil, Aveeno, yan ang mga lotions. Basta gikan siya sa US. And legit siya guys, tapos siya mga bag, watch. Basta i-visit lang ninyo ang page sa Facebook. Sherry's Boutique. And napun na siya yung salon. Di ko sure kung ano sa to ang name. Taga Cebu mo and ganahan mo magpa-beauty, magpa-eyelash extensions, like nana, magpa-curly or magpa-rebond. Pwede mo sa iyang salon. I-leave na lang po ang iyang link below. Kay di ko sure kung ano sa ang name sa salon and asa ang address. Di ko na kayong chika. Ato na i-open. First timer ba ko ng beginner as padud ko like idea nga saan pag-vlog using camera pero nagud ko nakitaan sa kanang kuan sa mga videos nga
mas nice jud kung camera imong gamit kung mag-vlog ka. So I think magtanaw na lang ko mga settings ani sa YouTube para makabaw ko sa settings niya ba para nindot jud lang yung quality. So ang first nga naa diri kay ang pouch sa camera kani. So gi-freebie ni Miss Joyce na ato Look at that. Pani freebie niya ato. So pwede nimo siyang iana, pwede ra nimong iyan yung camera guys in glaze. Okay, so ani. Okay. So napa jud siya another freebie which is dakuan. Para limpyo sa cam. Yeah. Thank you. And tan-taran-taran. Here you go. So with box cute siya guys ha. Pero kaya din niya ma-use. Like, dili dyan niya for me ma-use. Kay, daghan kayo siya camera. I think, na siya 4 ka camera. 4 ba to? First, Fujifilm. Na siya J7X Mark II. Na siya Mark III. And, katong isa, nakalimot ko kung unsa to yung name ato. Basta na siya Mark III. So, kami ang Mark II, kaya wala dyan kaya niya nagamit. And, ingon niya, wala dyan daw niya nakalaag. So, naku, kayo maglaglaag na ta. Pero sigura, yarn. Gibabble wrap jud ni Miss Joyce ang camera guys para sure. So ang first is naatay charger. Yeah, yung cord. Kani windshield para sa microphone. Gi-freebie pud ni Miss Joyce. Like, daghan ka siya gi-freebie sa kuha. And button ka siya sa tanan kaya ako siyang gihangyo nga ma'am ka nang pwede ka nang na-extra battery kay lisod ba kay mag-vlog ka, diba? Niya malupat, niya mag-charge pa ka, niya dili na ma-continue yung vlog. So, mauto ni hangyo pa niya. And dili unta niya ihatag kay syempre nabi siya Mark III. So, magamit niya extra battery. Then, mahal mo pud na ang battery, diba? Pero, gihatag niya. Wow! Thank you kaayo, Miss. Yan, napagin siya yung freebie na memory card. 64 GB. And I think naana sa sud sa camera ang katong 128 GB nga. Dili sad ta niya ihatag kay kanang magamit sad niya ba. Pero ako ang gihangyo mo. Ako na lang napi. Isugot na lang sad siya. Extra battery. So, tayo ka battery. So, pwede ta mag-vlog o mag-vlog. Di ta mag-worry nga malubat ka na. Tayo extra. Pero sa battery na ta pwede mag-extra ha. Sa uyaban na di ta pwede mag-extra. Sa radyo pwede ano. Here you go. Look at that. So, naka-bubble wrap siya guys. Oh no! Wow. Awag isod niya ginani. Para sure, jud na dili siya Wow, so cute niya. Uy, gamay dyan kayo siya guys. Like, compact camera dyan siya. Naka-nice niya. Kaya na siya flip screen. Look at that. Hello. I'm very happy. For real. Like, for real. Og camera dyan kay ganahan sa dyan kong photography. Like, ganahan ko mag-picture, taking videos. Ganahan ko yung ana. Pero, magduha ko kay mauwaw ko. Like, sa gawas, maglada ko camera. Mauwaw ko. Pero karon okay na kay ko. Ganahan na kay ko. Samot na yun, anira siya kagamay. So, okay kaayo. So, kinsa hindi malipay. Kinsa hindi ganahan mag-vlog, ani. Na nakay-cute na cam. Napay-strap diri. Dali na kayo nimo ang pag-transfer sa iyang videos, sa iyang pictures to your phone. Kay Wi-Fi siya. And I think, wala ni siya Bluetooth. Ang Mark III siguro ang may Bluetooth. So, muna yung lens, guys. Oh, I need to set the date. Say date room. And guys, last but not the least, naapayahang OR. His name is Miss Joyce. As iya dyan nag-keep. Charan! na siya karon. Thank you, Miss Joyce. Salamat kaayo sa imong kabuutan, sa imong ka-accommodating, and sa imong ka-friendly sa ako. Like, kung dili tungod nimo, dili ko maka-camera pa karon. Ako sa ni siyang studyhan, but overall, akong rate ani kay 10. 10.
10 sa seller, 10 sa camera, as in nice jud kay siya. Anyway, nag-order na dahil kog bag, ani niya itong sling bag lang para masutra na ko siya. And nag-order sa kog case niya, color black pod para twinning sila. Kung chika ninyo, mara to kung chika ninyo today. Ako lang ipakita ninyo akong first cam. And I will name this camera JV. Kay Joyce Vega. So, JV. Hi, say hi to JV. Ito guys, happy ko today kay nakita na nako ang first ever camera na ako and dili siya ingon ana kalisod. Like kung para imo dai jud siya, it will come. Walay mga hakulian ba. It will happen in the right time. Char. Okay, papakatag din yung review good about ani nga camera kay wala dili ba ako techie person. So, specs good ani niya. But I will leave the specs below para at least kung ganahan mo mupalit ani niya na ana mo idea kung unsa jud siya na camera. Yung video ani ako sa siyang i-explore, ako siya siyang studyhan, and ako siyang i-add sa clip para makita ninyo kung unsa quality sa video kung phone versus cam. Want to dream